Good evening, good day ulit sa ating mga kanora dyan. Welcome back to my YouTube channel, Stargazer70. Unang-una sa lahat, Happy New Year to all of you out there. Masaya ba yung naging New Year ninyo? Yung nagdaang Pasko last year? Well, matagal-tagal po akong hindi nakapag-vlog because nakaroon po ng mga personal activity sa buhay ko ngayon dahil dumating yung dalawang kapatid ko from the states so ayun inasikaso ko muna sila at uh, baka wala akong pasalubong na matanggap kapag hindi ko sila inasikaso <laughs> anyway kamusta na kayo dyan? ito i'm back in the flesh kamusta na yung ating mga suki yung ating mga constant ah uh, viewers ng ating YouTube channel na Stargazer 70. Anyways, ang ating pag-uusapan for my first vlog this year ay pinamagatang kong what's in store for La Honor in 2024. Yan. So, first month of the year. So, ayan, nakita nyo. Talagang gold the gold ang aking outfit of the day para sa aking vlog with a single star ganyan oo dapat palaging uh, confidently beautiful with a star <laughs> ayan so going back to my uh, topic pag-usapan natin ang tungkol sa ano nga ba ang minimithi natin for ate guy this 2024. So, naipalabas na po ang Pieta last December. I was able to watch it. Ngayon, ipidalabas din uli po ito this month. I think, noong January 9 and 10. At, uh, nabalitaan ko, sold out po yung dalawang uh, magkasunod na dates ng uh, Pieta. Well, of course, noong December then sold out then, I with uh, some of uh, Nora Honor fans. Ayun, kinakamusta ako. Nagpa-picture-picture. M&M na naman kami. Uh, before the screening proper ng Pieta. Ang saya-saya po nung aking naging experience while watching and uh, during, before, during, and after watching the film. Yan, kasi nagkaroon din ako ng pagkakataon na makausap yung ibang mga fans ni Atigay na hindi ko po pakilala personally. So yon yung pang naging experience ko sa pieta nung ako po ay nanood, I think that was the last uh, screening, last December. It was on December 24 if I'm not mistaken. Yes. Ang masasabi ko since napanood ko po yung pelikula, Nora Honor has already reaches her peak of artistry. Itong pieta po, parang naisip ko lang, oh, sige, iba na namang role niya, iba na naman po yung kanyang atake sa kanyang uh, role as Rebecca, na nanay ni Alfred Vargas and uh, marami pong metaphors ang pelikula. I think this is one of the most highlighted films of Atigay in recent years. Kaya I was very curious and interested na mapanood ito kasi anticipated ko na yung magiging uh, role ni Ate Guy sa pelikulang ito. Kaya nung pinanood ko po ito, syempre, I was still amazed. I was still awed by her performance here. Though, sabi ko nga, ito, personal thought ko lang po ito, no? Sana, hinabaan po yung role ni Ate Guy sa pelikulang ito. Yun ang aking napunalang lang dito. Kaya, it didn't suffer. The performance of Ate Guy is expectedly another remarkable uh, uh, delineation of a woman with Alzheimer's disease. Yan. At saka medyo uh, yung kanyang isang mata ay bulag na. Okay? So, Itong role po ni Ate Gay dito is another extra, extraordinary portrayal because I found out that Ate Gay has to sing here in this film. So may mga silent nuances din po si Ate Gay dito. And while she is singing at tikopong sing-sing, kitang-kita na naman natin kung paano niya binibigyan ng soulful interpretation yung kanyang role dito while singing. Though alam na natin na hindi nakakakanta si Ate Guy for the past years because of a uh, about surgery in Japan. I think this film will mark her for another performance that is unforgettable. Yung scene sa kanyang uh, kagan kaga kaganapan with Alfred Vargas, yun yung napuno ko at napansin ko na sa akin it's very very shady. At the first part of the film So, hindi pa alam ng bawat isa what is going on and what was going on doon sa loob ng family dynamics ng kanilang pamilya. I guess this is what I am trying to figure out when I watched the film. I did think that this will be uh, released And this will be disclosed at the end of the film, which I already expected to happen. Alam ko na rin na si Gina Alahar, from the course of action, ang may pakana ng kamatayan ng asawa ni Atigay. Because if you are a very cerebla, uh, well, a cerebral uh, viewer, for that matter, madidipik mo agad eh. Madidipik mo agad kung saan ba patungo yung kwento ng pelikula. Na mismo ako, I already uh, thought that Gina Alahar has a romantic entanglement through her feelings with Nora Honor in the film. So, yun yung napuna ko, yun yung napansin ko. So, for me, it's predictable. For me, it's uh, something na not, ha, not so being showcased as far as the plot is concerned. Pero sa iba, they would think, they would think, hindi ko sinasabing this is a minus factor of the film, but I guess Nora Honor, still saved the film in its entirety. Okay? The film boasts of the gathering of acting titans. Gina Lahar, Jacqueline Jose, Bembo Rocco, and of course, the one and only superstar. Maswerte si Alfred Vargas dahil na-produce niya ito with all this luminaries na nakapaligid sa kanya sa pelikulang ito. Bibira tayong makakita ng pelikula na talagang lahat magagaling. Lahat napakahusay ang pagganap sa isang pelikula na Maari nating pagmalaki, maari nating pag-aralan, maari nating uh, suriin and Pieta is a film that is worth remembering. Okay? So, 'yan po ang aking uh, sariling review sa pelikula ni Ate Guy, sa kanyang recent film na Pieta. At uh, sana this year, dahil eligible naman po itong masale sa mga award season, well, kahit na hindi po ako personally nagmimithina ng Best Actress Awards kay Atigay, e eh, kung mananalo siya, edi di salamat, di ba? Another recognition another achievement for the superstar na hanggang ngayon kinikilala yung kanyang galing at husay sa pagganap. So, be it. Kung mapapansin siya, mapupuri siya sa pelikulang ito by uh, bestowing her a Best Actress Honor, salamat, di ba? So, yon at guys, sana ikaw ay uh, palarin muli na manalo dahil talagang napakahusay mo sa pelikulang ito. Ngayon, abang pinapanood po namin yung pieta, ang alam ko, sabi po ni Direct Adolf Alex, na this year din po ipalalabas ang pelikulang Mananambal. So, naipakita po yung trailer, yung full trailer ng pelikula, ito po aabangan ko rin. Kasi kakaiba na naman po itong role ni Atigay na hindi pa niya nagagampanan sa buong karera niya, right? Diba? Ang pagiging mananambal. And, balita ko rin ay magkakaroon siya ng isang uh, TV project sa GMA7, hopefully. At naringgan ko rin na uh, kay Jobert Sukal dito they're planning uh, a big project for Nora Honor this year too hindi ko lang alam i cannot yet uh, disclose kung ano yung mga proyektong yon TV ba pelikula ba concert ba hindi natin alam di ba so abangan na lang po natin yung mga susunod pang gagawin po ng ating superstar ngayong taon ang uh, sana minimithi ko rin po sa kanya ngayong taon kay Ate Gay, sana ay magpatuloy pa rin po ang kanyang paggawa ng kanyang uh, sining at walang kapaguran na pag-eeksperimento sa kanyang uh, trabaho bilang isang actress. 'Yun po. Marami na po akong na healing sa kanya pero sana ngayon taon mas maging rewarding sa kanya, mas maging productive sa kanya, mas maging masaya siya sa kanyang uh, pagtatrabaho muli. Sana matuloy na yung mga pelikulang uh, gusto niyang gawin na hindi natupad noong mga nakaraang taon. Yun po, very simple wishes at saka yung dreams ko for Ate Guy for this year. Okay? I always thought even before that Nora Honor has already beyond her own recognitions and achievements. where she feels that she would just be doing films through her own self gratification she is no longer or better yet she's not thinking of winning an award and basically, she is a person who is not even giving it a thought. She has already made a mark, a tremendous mark, in Philippine entertainment and globally. Sa akin. Ang isang Nora Honor ay isang paderna na hindi na magigiba. Isang pundasyon na habang buhay ng titingalain ng kahit na sino from the past generation up to the present ones. Kaya sa ating mga fans like me Napakasaya ko na po. I am already satisfied from the time I started being an admirer of the superstar up to this moment. I just think and feel that she really makes wonder. An extraordinary individual who just wanted to be recognized for her innate talent. Okay? So, hanggang dyan muna po muli ang aking vlog for the first month of the year 2024. Doon po sa mga hindi pa nagsasubscribe, nagla-like at nag-share ng aking YouTube channel na Stargazer70. Pakinalam po para updated kayo sa aking mga contents here sa aking YouTube channel. And by the way po, meron na po akong TikTok account. Ito po yung Stargazer70 rin po ang title dito. Sana po, pakifollow po nyo ninyo yan dahil baka magkaroon po tayo ng pagkakataon na makapag-live na po ako and I will be answering questions. I will be doing it uh, simultaneously with you sa lahat ng magpa-follow sa akin sa TikTok account ko. So, yan po ang aking uh, another another uh, platform na baka makapag-live na ako at uh, lahat po ng tanong ninyo ay masagot ko. Mas matagal pong ating balitaktakan ng ating kwentuhan, chikahan o chismisan man yan sa aking TikTok account kapag na-reach ko na po ang 1,000 followers. So tulungan nyo po ako ha na ma-reach ko ang 1,000 followers kasi diyan po makakapag-live na ako sa aking TikTok account. Okay? So, hanggang sa muli, maraming salamat po sa inyong pakikinig, sa inyong panonood sa akin dito sa aking YouTube channel na Stargazer70. Hanggang sa muli, maraming salamat po sa lahat ng Noranians. God bless you all.